Akyat daw tayo kung saan tayo pupunta. Oo, maganda sa loob. Maraming free. Ito, laki.3個円は唔係，用2個円はShopping ka pala, shopping. ito lang share natin. Share lang tayo. Hindi, meron pa rin isa. Meron pa yan. Oo, yung noodles. Gusto mo, pwede kang order. Mamaya na kasi meron pa rin tayo. Hindi kung gusto mo, pa-order ulit pa. Tapos sinong babayan? Ako. Ito, may meron ka. Ako, malamang. Hindi na. Ayan o. Meron pa. Wala na yan na yan eh. Kalimutan ko. Ha? Kalimutan ko siguro na naglalaro. Ah, Ano daw? nakalimutan yung dessert bigay. Thank you. Thank you. Nakalimutan daw dalhin yung dessert. Ngayon lang nadala. Yun o. Oo nga, yan nga. Ngayon lang yan. Kasi daw kanina yung nagdala daw. Nakalimutan na sa buong. Ayan. Welcome. Salamat ha. Thank you. Salamat.
Tapos kakain tayo. Una natin. Ang picture. Naggaganito sila, walang pera yan. Ha? Ha? Walang pera. Naglalaro, di ba, si ano? Ang asawa niya? Sabi? Nasa loob. Nasa loob, pero hindi ko alam kung naglalaro. Sabi niya naglalaro, ayaw daw niya istorbo kasi laro naglalaro. Meron ditong ganito, gusto mo? Ano ito? Ay, ganito rin pala yan. Suka. May suka. Toyo. Yun? Ito. Toyo. O, yun na lang. Maanghang ka lang. Toyo. Ito. Yung, Yung nilagay sa ano? ha? Ano ba ang laman yan? Ito, yung, Ano yan? yung ano, yung garlic, ano ba yun? Yung spicy. Tignan mo muna konti. Mas okay. Mas ano mo, carry mo. Ito ang gusto mo. Marami din pa ng ano. Nakakain dito. Na naka-check. Ang iba naman yan, hindi na naman naka-check in. No, maglalaro lang. Ano talaga ah? Pero may dalawang matanda, di ba, na nandoon ng mga lalaki na nakasakay natin. Dapat po ginugupit nila eh. Although mga Chinese, Chinese. hindi siya ano. Parang nga malagkit. Ano ba yan? Yung suka? Ano matalis? Hindi. Toyo lang. Doon? Oo. Hindi, ito. Ito. Ay, ito. Hindi masyado maanghang, no? Wala kang... Parang garlic. That's it, guys. Alam mo, nag-operate lang to. Last year lang. Ito, kung ano, Grand Les Boa. Grande. Ang ganda naman. Tingnan mo naman pulido. Oo. At inano to, nung pisahan to, 2017. Ay, siyempre, ang laki mo. Ang laki nito, grabe. Saka ano, ang ganda ka napasok mo yung loob. Nag-ikot kami nung kailan ba nun? Dito? Oo. Yun, doon. Hindi dito ha, hindi sa car. Dito mismo. Let's go ba to? Lisboa nga, pero nakaseparate. Oo. Yung sabi sa'yo, pumunta dito kay Bigam Pos, na si Rising. Dito ka dinala. Ang likod ko. Lesboa, Grand Lesboa. Grande. Dito kayo kumain. Hindi, sa ano lang. Kami kumain. Sa car. Yung ano, burger. Ayaw niya kasi ng mga ganito. Gusto niya yung burger. Ano to yung giniling? Pagkain. Akala ko to. Ang pagkain naman natin doon, ano, yung matamis. Sa... dun sa ano. Pupunta natin mamaya mag 4. Parang may chicken feet yata sa daw. Meron mo. Ayun. Gusto mo. Mura lang yan. Tignan mo. Check na muna. Tignan muna. May pwede naman separate ako. Sabi ng mga, sorry? Can we order, do you have Chicken feet. chicken feet? The, Tignan mo sa menu. hindi na siya Hindi masya ano na. Di ba yung matanda mo? Gusto hindi kuya. Paborito. the pang chow
Song chow? No chicken soup? No song chow? Kung chow mo. Ay, mowa. Wala. You want the dim sum? How about if we pay separate? You will pay. I will pay separate. Oh, yeah. Okay. This one already paid, right? Yes. We will only order separate. Gusto mo ng ano? Ikaw. What, like this one? Wala silang ano, yung chicken feet. Ano po gusto niya po? Ay, okay, thank you. Nagkahanap ako ng chicken soup, wala daw tayo eh. Eh, ano ba ito? Ito po parang sangkay sa atin. Sangkay. Shrimp po siya na may truffle. Masarap na eh. Magkano ito? Kasi babayaran niya separate daw. Separate. Apa, sige po, namin ko po. Mm. Anong pangalan yan? Deep fried? Deep fried spring roll with shrimp. Ayan na lang. Apa, ito na lang po. Oo, ayan lang. Dagdag Meron namin. daw kayong sauce na hindi mo. Hindi nila kaya. Ito mo na, sinisipon. Ano po gusto niyo? Parang sopa. Yun yung suka dahil para sa usawan dito. Ako, magdadala pa ako ng isa kong Sauce. sauce ko para dito. Kasi Extra. parang sizes na may Na may ano yung may suka. Apo, yung pula-pula na yun. Oo, mas maganda yata. Mas masarap yata ito. Dadala ko nila po kayo na Separate. Ah. Sinisipon na. Sumobra nga siya spicy. Masarap yung ano, yung pork. Pero yung sauce, super spicy. Ano ba itong ano na ito? Pork siya. Di ba? Kailang spicy lang talaga. Pero, hindi mo pala yung ulam sa kanin eh. Hindi na ako makahina ha. Thank you. Nabayad na agad to, ngayon. Can we pay now or later? China. Pay China. China. Makaka. Pay China. Okay na, okay na. Nandito kayo sa ano, hindi ko na muna. Oo, Rick oh. Sabi ko po. Ama? Bakit ka din sa Ha? Akala ko ba 68? Daya. May ano, charge. Ano? Tax. Service charge. Panatulog ko ito. Kaya nga, Pagkaan. ang panggawa. Pagkas. Ayan na. Hmm. Salamat ha. naman po. Ito po yung ano po. Para po doon sa Vinegar. ito po yung sa binitan ko. Naman parang mga soy sauce. Tapos ito yung kulay po lang din. Salamat. Thank you. Padala ko kayo ng isip. Ano kinain ninyo? Huwag kayo magmadali. Oo. Bakit? Thank you. Thank you. At tayo matagal pa. Na oras, 1:38 pa. Alas 4 yun. Next. Okay lang. Masarap naman yung kakainin natin doon, sweet. Dessert. Dessert. Tapos, ice coffee na ako doon. Ikaw, inom ka na doon. Kasi Coffee na. tea. Hindi naman. Ba't ba may iba naman? Baka hindi na ako makatulog. Kaya hindi mo, ano oras na ako nakatulog kagabi?
Tapos 4 media. Kaya nga, ice coffee ako mamaya. Mm. Ikaw, iba naman. Oo. Hindi ko pa maubos-ubos eh. Ako gusto. Masarap kasi yung ano niya. Kahit pwede mo pa kalagay na sa kanin. Saka malambot yung pork niya. Hindi kagaya kahapon yung pork chop. Lumalaban sa ngipin ko. Hindi, meron namang slicer kasi. Yun nga, kaya nga, sunga lang ang peg. Bakit pwede pa tayong humingi ng tubig? Makapangit. Hindi, may bayad yan. Kasi ano lang, tsaan lang kanila. Yung tubig nila? Siya ba yan? Hindi ba tubig yan? Tsaan. Baka pwede pa-serve tayo. Pwede yan. Yung ganyan. Tsaka hindi tubig. Kaya sabi ko na ba, kung dadali ko yung bago kong tubig, talaga yun. Yung binili ko,